Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada,
Ang mga bagay na ito ay siniltaan ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walatin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatin na. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay magkilala nila na iisang Diyos ang tunay at siya ang iyong sinugo sa mga tuwid bagay sa Yesu Cristo. Nilahati kita sa lupa pagkaganang unang gawa na pinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatin mo ng kalwalati ang aking tinamutan ay naging gayon. Pinag ko ang iyong pangalan sa mga tao sa akin mula sa sanlibutan ay iyo at sila ibinigay nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila lahat ng mga bagay na sa akin ay mula sa iyo. Salitang sa akin ay nilang tinanggap at kilala nilang tunay na walang ikaw ang nagsusunod. Dalayan ko sila, hindi ang mga sa akin ay ibinigay mo. Lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumulhati sa kanila. At wala nalan, iyang mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatong sila sa iyong pangalan. Iyang mga ibinigay mo sa akin at sila'y binantayan ko at isa man sa kanila ay walang napahamak, hindi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila'y na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatian sa akin ay binigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, iyang mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago nagtag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Magpayapa tayo po. O malugod kay kaming igpa, ngini pong pinanditay ti iyayabot mila din keke ngalang kapupusa na kapasalamatan keka. Pablasang Diyos ko, ike pong mikakapatad, o iking anak mo, igpa, ing makanyan mo kaya pong iningat, ing pigkalubanan mo kaya pa pong biyem pong sikanan, king kawarasan na itigino, iduduang mila, din kaya kami nga lang kapusan na kapasalamatan, din kaya kang lugodig pa. Tulutan mo sargo nganing pinanditay ti mitipon kami kayang mikakapatad,
bang makanyan milanggawan deting kekeng katungkulan. Ginoing makanyan may sargong buklatan ing kekang pasbulan king kayarian banwa, bangig pa ring kekang banal akautusan o ring kekang banal akaburian Gino, ing makanyan lasargong agawami king pinanditay ti, paintulot mo sargong Diyos ko'y kepong sablang mikakapatad, ing makanyan mo kepong patnubayan Gino at pagkalubanan mo kepong kabyasnan. Manano na sargo ganang Diyos king ulinaning kekang sao pigpa makanyan mo naman adwan mi keka itapong kekang pengakong banal anong nuyang turo ang pontumaid keka migpa at ibalita na laring dapat minggawan lalong maigit karing balang ni po yung luklukanan ning kekang kalam ganang Diyos makanyan miya naman pong pagkalubanan sikanan at ing kekang lugod ang pong sao Gino yang manimunay pa bangkaniti datang kaya kang pasabi ginumiras la po nga lang pamagkulang kaya kami pambanal. Dakal pong salamat ginungyan ing kaurasan, adwan mi po ing kapayapan niya ing kaya kaming pamitipo na iti ang gana po po at ang mayari ya. Igpapapamilatan mi king lagyo mo manibat ng yaning gaman po kung wakas. Salamat po.
Espiritismo ay karunong naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, espiritu, sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng magsamantalang nagkatawan laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Pagkikipag-ugnayan sa mga banal o matas na espiritu, kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalang ipinakikilala ng mediuminidad.
di at kapamilatana ng sese at gambol ng Diyos. Ing kalamno ampon upaya ng Diyos king penanditay ti makanyan king ipagkalob ke kayo. Apilan akanakong disan pasalamatan ko ring kekong panamdam. Ing bayeng maliaring puriyon itang metong adiyos ketang kayang pangakatutuwa. Matulid mo ikayong tao ang eni miturwan kinayo na ning Ginoo. At pasalamatan ko din kekong panamdam. King penanggit ayat kayo, bayang maliyan gawan king kekong tungkulan harap na ning miglalang. King mistamak ateyo kan barang biyeyo. Ing ateyong sakit aguguno king yato yung kakarinan. Kapamilatanon ning kekong matibe kasalpantayanan. At karing alang anggang tuknang akekong kapamintuan. Wabalen king ang gaman ngeni ayong makatikdo. Mayayakit ing balang metong uling itang bini amitanam ng atiyo karing balang pusuyo. Wapin nga na pilit iyong gawan ampong tuparan karing balang sariliyo ingke kayong katungkulan. Ing bayong maliyaring patutuanan king kekong pangatikdo king ikayupin ing meging tune bini. Abiniye na ning Diyos. Ing bang ikayo mga yakit kayo. Ing bestamat ateyo ing sigwada karing balang diyeyo. Hapin nga no eyo painan ding kekong kasarilinan. Manalig ko king Diyos nga na manalig ko kako. At ikong sabla manatiling kapayapan lo ding sariliyo. Salpantayanan ayatiyo. Waking alang ng magkapilit lo ding kekong sarili king pamanuparan. Tutulayan Diyos. Botang akakit no ding sariliyo ing mengat mo ng tibayan ding balang kekong panamdam. Ing mengat muan ako, ing mesabing kapibab. Itagoyo diupin, ing alang nanumang sangkan, ing mayap apamanyapot, apaintunana ning Diyos, karing balang metong kayo. Lang talasal pantaya angeni atiyo. Pinagulyong lalong maigit karingke. Wapin ipakit iyo king Diyos na ikay do matulid king kayang makipantukan koping alang tuklang king lagyuna ning Ginong Diyos. So anggang naibiye
kailangan nga nawapin at eko tutok ng ken ko mayakit, ken ko matakal, at ang ing subok at eyo king metong ataw. Kanita yalunto, king metong ataw king kayang tungkulan. Amaygit ba ng gawan arapanan ng Diyos? Uling iti yo ing matulid agawan niyo. Maging karapat dapat lo ring balang kekong pamirapat dapat. At eko sana malyaring titiyop king mesa. Balasan ang bus niya niyo ring kekong pasbulan. Itingana puros kabana. Ing banting upayang alang malyaring mayakit ayan timong pamidake king metong atalasal pantaya. Mitanan ipapamatawad karing balang ni kasala karing balang metong kekayo. Ing ati yung mapagkumbaba. Panya ing ati yung kamong lob karing balang kekong sarili. Uling iti ya ing maging dapat kekong sablang karing balal ayamanong daratang ke kayo. Damiyo. Pagkos pa naman ing maging talada pa iya. Kanita. Mayakit kayo ikayungan king ikayo napin ing tunay ng pinili ng Diyos. Uling nga na pili na kayo panyatang naning oras ing mapili ko pa. Ikayo na sana ring makaintuliran kapamilatan do ring kekong pa magkapilit bakong maminto ka ring kekong tungkulan. Panuana no ning Diyos. Ginong Diyos, oy ni ing karagdagan amalyaring ay biyeko, ban malyaring gawa na ning tao. Uling epayan ing akitiyo, epayan ing atangalandoring matayo. Dakala pa rin tumangis, tumulo perlas karing karelang panimanmon. Anya ikeng banal king kayarian ulit-ulit laring kekeng amano. Balik-balik la karing kekong pakiramdam. King banting upayang eyo maliyaring kalingwan. Bayo ya sana matudtod ing tao. Metong yan amang kaparalanan ayan timong karagdagan ayay biye ko kaya kayo. Amaliban karing miya biye ng minuna. King banang galmangan ning tao ang timoying may sabing nobena. Eko pintutok nang. Eko pasayang kapagalan. Miyabe-yabe kayong mawus king Ginong Diyos. Na sana ing mamunag pang datang amaygit ke kayo na malyaring matangal pasibay. Bayo ko matudtud
Neng bengi yung ausan. Kumakayong metong abasitong danom king mapali. Di na niyong pito kabinutil king ausan yung asin. Nung eko manakit karing lemon ayaw sa niyo, kalamunding, metong kabilangan, kapit ng kutsarita, sa kakalinguan, kakong mamuntukan, ing may sabing pulot panilan, kapit na, king kayong kutsarita. Eko sana maliyaring palabis at eko maliyaring pakulang karetang kabilangan. Uling ing ninumang palabis ni pakulang, iti nga na mabadpat yanganing kasulatan. Malinolo mamuntukan king kekang pakiramdam, ding karagdagan ababiye ko ke kayo. Kulitang tula-tula. Amet nga basitong ng mga pali, pitong butil asin. Meto nga kalamunding nung ala kayo karing lemon ayaw sa niyo. At kapit ng kutsaritang tulog panilan. Itiyo imiyabiye. At midala karing balang metong ke kayo. Balang katao karing kekong pi bale-bale. Sablang pamilya. Dapat ing miminom nung mayentang ya. Bos na niye. Adwang dali. Kareng mayintang luya mo kabunitila ni tangasin na yawsan niyo. At kapit na kitang kalamunding. King banting upayang atin kong malyaring paglaban. Kareng pisika yung material. Ban itang puwersa ema ko. Kareng balang metong ke kayo. Kagumdoring ke kong panalangin. Kasalpantayanan king mayupayang ginong Diyos. Na iti yo ingke kayong maging sandigan king mamunagpang pasipayong kapanamdaman adaratang ke kayo. Dapat adwan niyo king ginong Diyos no eyo na malyaring tangalan iti at pasibayo kapamilatan doring ke kong pamayabe-yabe. Pamisasan metong nga panamdam, king bayang malyaring pigumguman ing nobena. Iti iyo ing pakisabi kong mayap, karing balang metong ke kayo. Eko paliban. Eyo din ang sangkan ing kekong sarili, bayong malyaring galawan ing kaparalanan ababiyenan ing Diyos. Kapamilatan doreng Espiritu Santong paniwalan adaratang ke kayo. Ing lugod na ning Diyos alanganggan abagkalub na karing balang sariliyo. Dapat nano ing takot na ning tao ning Diyos at tine ke kayo. At iting sablang bagay nga no maging mayan. Maging alang kabaldugan ing nanumang atiyo, aman ligalig karing balang sariliyo. Nano ing kekong kapigaganakan, nung atiyong kayabeye i Kristo karing balang siping yu. Nano man nga na, alang maliyaring lunto mayakit ke kayo. Alang maliyaring lunto masintang, potang ing tao, atine kayo, ing maestrong nino. Itiya ing kapanwalan, itiya ing pamagaral karing sariliyo, bos niyan yung anding balang pusoyo, king mayap apa makiramdam, karing ama ng babiyenan ng Diyos kaya kayo. Iti at
alang mabating ke kayo nanuman. Nune iti nga na puros pakinabang king tao. Aniya ikong sabla king pilaniyong kabilangan. Wapin agkatanda kayo. Maging ding eyo pa kayabe ayan timong alalungeni king tabernakulo. Wapin miyabe-yabe kayo. Wapin aptasan niyo nga na ding puso yo kung metong alugod. Uling iti nga na yo ing peka maraguldili. Karing binye ng amano ng Diyos ke kayo. Potang ing lugod, may natili ne, at darapat ne ing tao, ninuman ala ng maliyaring gawa, ay maging karapat dapat ke kayo karing kalupa yung tao. Iti, yo ing biniye ko, ayan timong pigkalog, alugod, king kekong pamanyamba. Wa panuanan ko ding kekong sarili. King kekong pamagkapilit bayang maliyaring siwan ing metong adiyos. King bayong maliyaring gawan. Ing katungkulan abinyena ke kayo. Wa nga na ing kapitungaldo ibiyeye king Diyos. Uling linayane ing tao karing ana mayaldo. At ing kapitu king bayang maniyaring galmangan karing kekong kasarilinan. Iti ya ing kanakong legod ayan timong suyo king kekayong pamanyambo king penandita iti. Iting sablang bagi ayan timong akakitiyo king yato yung kakarinan. Maniyawat ko ping mapilit kining Diyos na sana nung no ka rin ayalang mapinsalang kaladwa metong man ka rin sana malyaring ipagpa. Kaya beyo kami iking banal king kayarian king pamanuparan. Anya agkatanda kong alangtok ng wapin king bayang iti at galawan. Uling iyo ing pekitang wana niyo king Ginong Diyos. Membro sablang manungkulan. Alang pamamili ke kayo metong man uling metong kayo mo arapana ning Ginong Diyos. Dakal adakal asalamat kaya kayo sa belang mapilan akanakong disan king penanditaite. Ing kanakong salamat at ing kanakong patnube karing balang metong kaya kayo eyamako at era ko maliyaring kawangan king kekong pamaglakbayan dakal asalamat kaya kayo. Adios ing kanakong bendesyon king kekong pamitipon lalaganap kengeni. Iti at tanggapan niyeng ating kapayapan ing upaya na ng Diyos karing balang kekong panamdam. Sinuyo king saglit apenandit king kekong pamitipon. Santa Veronica, lakwanda na kayo. Kapangyarihan mo'y walang makadadali.
Magandang umaga po. Tayo pakilanman sa ating Panginoon. Tayo po sa ating panahon ay nasa gitna po tayo ng pandemic. Mula pang Marso hanggang ngayon. Sa balita, dumadami pa yata yung mga positibo sa nangyayaring salot sa ating mundo. Hindi lang sa isang bansa, buong mundo po yan. Alam niyo po, meron akong isang babasahin na isang talata kung bakit nangyayari ang pandemic na ito. Ilagay po sa screen sa ikalawang Kronika 7:14. Ikalawang Kronika sa Lumang Tipan. 7:14. Ito po ang nakasulat Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Yun po ang nakasulat sa Biblia sa ikalawang Kronika 7:14. Kung ang mga tao po ay tatawag sa kanyang pangalan, magpakumbaba at dumalangin, hanapin ang Diyos at talikuran ang lahat ng mga kasalanan. Kaya pala may pandemic, mabigat po ang kasalanan sa mundo na ginagawa ng mga tao. Ang nais po ng Diyos, ang layunin ng Diyos, ang tao ay maligtas sa kanilang ginagawang kasalanan. Ang Diyos ay hindi nagtatangi po ng tao. Nais niya lahat ng mga tao ay maligtas, walang hindi maligtas. Kaso ang problema, ang mga ibang tao ay matitigas ang ulo. Ayaw magbalik loob sa Diyos. Kahit na akayin mo, ayaw niya, parang takot sa kanyang sarili. Tingnan niyo po. Ang sabi ng patnubay na dumating sa atin kanina, ang kanyang revelasyon sa una, sinabi niya ang binhing mataba na natanim sa lupa. Ang sinabi niya, kailangan tayo ay matanim sa lupang mataba. Ano po ang ibig sabihin ng lupang matabang yan? Ito rin ang sinabing talinghaga ng ating Panginoong Yesus sa kanyang sulat sa Mateo. Tingnan nga natin para hindi po tayo magkamali. Sa 13:8 ng Mateo. At ang mga iba'y nangahulog sa mabuting lupa at nangagbunga, ang ilay tig 100 at ang ilay tig 60 at ang ilay tig 30. Talinghaga po ito Ang nangahulog sa mabuting lupa ay nangagbunga. Nangagbunga po sila. Tig 100, tig 60 at tig 30. Ano po ang ibig sabihin ng ating Panginoong Yesus? Na itong mabuting lupa na nangagbunga. Ang talinghagang ito, pinaliwanag din sa Biblia, ang talinghagang nababasa sa Biblia. Kung ano ang kahulugan ng mabuting lupa na hindi na kailangan tayo ay magpaliwanag pa ng sarili, kundi ang magpapaliwanag mismo ang Biblia. Tuloy po natin, dyan pa rin sa Mateo 13:23, ito ang paliwanag.
At ang nahasik sa mga 23. At ang nahasik sa mabuting lupa ay siyang dumirinig. Yun palang nahasik sa mabuting lupa, ibig sabihin, siya ang dumirinig at nakauunawa ng salita na siyang katotohanang nagbubunga. Ang ilay tig 100, ang ilay tig 60, ang ilay tig 30. Yun palang paliwanag niya eh. Napakalinaw sa Biblia eh. Hindi na pala kailangan tayong mag-isip eh. Ibinigay niya ang kanyang paliwanag na nakasulat sa Mateo 13:23. Pero ang talinghaga nasa 13:8. Kaya kung nagbabasa po tayo ng Biblia, tuloy-tuloy lang, makikita natin ang paliwanag ng Diyos eh. Makikita natin eh. Kailangan po kung tayo nakikinig, kailangan inuunawa natin ang sinasabi ng Banal na Espiritu, ang sinasabi ng nagsasalita kung ito'y totoo. Pakinggan niyo po. Lilipat tayo ng ibang talata. Sa Apokalipsis 1:3. Mapalad ang bumabasa. Pag bumabasa ka ng Biblia, anong sabi niya? Anong sabi ni Apostol Juan? Mapalad ang bumabasa. At ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. Kailangan po pala magbasa po tayo ng Biblia. Meron tayong hawak-hawak ng Biblia, kailangan basahin po natin yan. Buksan po natin yan. Mapalad po ang bumabasa. Ha? Ngayon, bakit tinanggap po naman ng Diyos eh? Nananalangin naman akong palagi eh. Bakit minsan ang aking katawan, laman, ay natutukso pa ng isang manunukso? Ba? Nahihikayat pa rin eh. Bakit? Ang laman ay mahina, ang espiritu ay malakas. Bakit po sinabi ang bagay na ito? Babasa po tayo sa Biblia. Sa Mateo pa rin, 26:41. 26:41 ng Mateo. Kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Para hindi tayo mahikayat ng laman, kailangan po pala ang dapat nating gawin. Ang tinuturo po ng banal na kasulatan, tayo'y mangagpuyat at magsipanalangin para lumayo sa atin ang tukso. Pag nananalangin ka lagi, ginagabayan ka ng Diyos, ang kanyang banal na espiritu, inuudyo ko ang kanya, inilalayo ka sa tukso ng laman. Hindi yan ang ibig ng Diyos eh. Ibig po yan ng laman. Diba? Kaya tayo dapat mapanalangin para hindi tayo matukso. Kasi malakas ang laman eh. Sa tukso eh. Diba? Makakita ka lang. Nako, halos ang mata natin hindi na kumukurap eh. Hindi na kumukurap eh. Hanggang hindi siya makalampas, hanggang hindi siya makatago eh. Ang mata natin nandun pa rin, parang naninirik na eh. Diba? Babasa tayo bago tayo punta sa paksa. 5:28 ng Mateo. 5:28 ng Mateo. Sa datapwat, sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso. Ito po ay nakapaloob sa ating paksa. Nakapaloob yan sa ating paksa eh. Ngayon, ilalagay po sa atin ngayon ng ating paksa. Tatalakayin po natin ngayon. Ating paksa. Introduction pa lang po yun. Yung aking sinabi sa inyo. Hindi pa yan ang paksa eh.
Ito ang ating tema. Pag-aaral ukol sa moralidad at espiritu ng Sodoma. Sodoma po ito, no? Hindi Sodema. Sodoma at Gomora. Ang ibinigay na referensya, Genesis 19:1 patuloy hanggang 13. Ayun. Ano po yung pag-aaral ukol sa moralidad? Bago yung Sodoma at Gomora. Aalamin natin sa Biblia kung ano po ang moralidad. Sa Biblia po kasi merong moralidad merong oral Alam niyo po kung anong ibig sabihin ng moral? Sa ibang salita, righteousness yan Charity yan Gawang mabuti. Pag-uugali ng isang tao. Babasa po tayo sa Biblia para hindi tayo maligaw na po. Sa unang Pedro 2:12, ganito ang nakasulat Tungkol sa moralidad. Na kayo'y magkaroon ng timtimang ugali. O hindi ba yan ang moral? Ugali? O? Sa Biblia, pero wala kang babasang moralidad sa Biblia na literal. Kundi ipinakita, nakasulat sa Biblia, ang moralidad ay ugali. Timtimang, magandang ugali. Timtimang ugali sa gitna ng mga entil. Upang sa mga bagay na ipinagsasalita, nilalaban sa inyong tulad sa nagsisigawa ng masama. Dahil sa inyong mabubuting gawa na kanilang nakikita, ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. Halimbawa po tayo, isang Kristiyano na kumilala sa Diyos at pinupuri natin ang Panginoon. Tinuturuan tayo ng Diyos at ang kanyang banal na Espiritu kung paano tayo magkaroon ng timtimang ugali sa ating sarili. Para hindi tayo maging bastos sa mga hentil. Marunong tayo magpakumbaba. Mahinahon tayo sa pagsasalita. Hindi tayo magalitin. Hindi tayo paano sa pagsasalita. Mahalay. Yan po ang pinapaiwas sa atin ng Diyos. Pagkat tayo ay tao, may laman, nagkakamali po tayo. Pero yung pagkakamaling yan, napupunta naman sa tama, ang pagkakamali. Ayun, yung ugaling ito, pag nakikita sa atin ng mga ibang tao na wala sa kanila, pwedeng, kahit na masama siya, pwede kanyang gawin o tularan bilang isang uliran sa iyong ginagawang mabuti. Mga hahayag po yan Meron kasi mga ibang tao, karamihan, iba yung talagang dala niyang ugali sa kanyang sarili Babasa po tayo ulit sa Gawa, 16:21 ng Gawa. At nangaghahayag ng mga kaugaliyang hindi matuwid. Nating tanggapin o gawin, palibhasa tayo'y Romano. Ang nagsasalita po dyan, mga apostol Di ba? Sinasabi mo, Romano ka. Pero ang iyong pag-uugali ay hindi naman tama, hindi naman matuwid sa iyong sarili. Kahit na hindi ka Romano, espertista ka. Kung ang ugali mo, meron kang kabahagi sa ugali ng isang Romano, kahit na tinatawag ang espertista, mali pa rin. Lahat ng espertista may magandang ugali Meron din hindi magandang ugali. Tingnan po yan Meron akong nakasalubong na isang kapatid na espertista. Pagkalapit ko sa kanya, tinanong ko siya, Brad, binati ko. Alam niyo po ang tingin niyan, tigas, diretso. Hindi man ako pinansin. Espertista pero hindi mabuting ugali. Mapagmataas, mapagmalaki. Sa espertista, dapat sana walang ganun Tayo po ay mapagmahal sa ating kapwa.
Nandiyan ang pag-ibig eh. Tinuturo ng Diyos, tinuturo ng kanyang banal na Espiritu para tayo ay maudyukan kung paano natin gagawin o isaloobin natin ang kapakumbabaan sa ating sarili. Meron pa yan eh. Kaya yung mga iba walang takot eh. Pero yung may takot, timtimang ugali ang makikita mo sa kanila. 3:2 ng unang Pedro. Babalik tayo sa Pedro. Unang Pedro 3:2. Sa pagkamasid nila ng inyong ugaling mainhin na may takot. Di ba? Namasdan nila ang ugaling mainhin na may takot. Kasi may takot ka sa Diyos eh. Kaya gusto mo, ang sarili mo, baguhin mo, ayusin mo. Wala kang ipakikitang masama. Para tularan ka ng marami, maging ang masama, pwedeng tularan ang iyong ginagawang mabuti, kapatid. Pwedeng tularan yan eh. Bakit? Biblia po ang may sabi eh. Babasa tayo uli. Sa 2:7 ng Tito. Ito yung nakasulat. Sa lahat ng mga bagay ay magpakilala kang ikaw ay isang uliran sa mabubuting gawa at sa iyong aral ay ipakilala mo ang walang kamalian, ang kahusayan. Ang sabi ni Titus, sa lahat ng mga bagay ay magpakilala kang ikaw ay isang uliran. Sa lahat ng mga bagay. Lahat ng bagay kinikilos ng iyong sarili, kailangan ay maging isang uliran ka sa mabubuting gawa para tularan ka ng marami. Maging sa iyong aral ay ipakilala mo ang walang kamalian at kahusayan. Kaya ako po, ang aking sinasabi, nag-iingat ako sa aking sarili upang hindi ako makapagsalita ng may kamalian. Kaya nakikita po ninyo, napapansin ninyo, basa na akong basa sa Biblia. Hindi ako nagsasalita, hindi ako nagpapaliwanag na wala sa Biblia. Lahat po ng aking sinasabi, lahat nakasulat sa Biblia. Lang hindi. Tutulan niyo po kung gusto niyo tutulan. Lahat nasa Biblia. Hindi ka pwedeng magsalita, mangaral ka tapos wala sa Biblia. Hindi mo pwedeng gamitin ang karunungan ng tao. Ang pinag-usapan, karunungan ng Diyos eh. Kaya dapat ang dalhin natin karunungan ng Diyos, hindi ang karunungan ng tao eh. Bakit? Yun po ang sabi ng Biblia. Para hindi makontraan, babasa po tayo sa 2:5 ng unang Korinto. 2:5 ng unang Korinto. 2:5. Upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Sabi ni Apostol Pablo, huwag sanang masalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao. Huwag kang magsalita kung ikaw ay matalino, kung ikaw ay abogado, kung ikaw ay teacher, kung anumang kursong pinag-aralan mo sa mundo, hindi pwede. Matalino ka, magaling ka. Pero pagdating sa salita ng Diyos, kapatid, labag sa kautusan ng Diyos yun. Ha? Kasi kung sasaligan mo ng karunungan ng tao, ang karunungan ng Diyos, lalabas, mas pinapakita mo pang mas magaling ang karunungan ng tao kaysa karunungan ng Diyos eh. Mas magaling pa eh. Ang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ay ang kanyang karunungan, hindi ang karunungan ng tao. Bakit po? Kasi po ang ating paksa, pag-aaral ukol sa moralidad. Ngayon, yung moralidad nito, ating panatilihin sa ating sarili. Meron kasing hindi magandang ugali. Halimbawa, may kaibigan ka, may kasama ka, pero ang kanyang ugali masama. Dahil nakikita mo masama ang kanyang ugali, ayaw mo na makisama sa kanya. Di ba? Ayaw mo na makisama sa kanya. Babasa po tayo. 15:33 ng unang Korinto.
33. Huwag kayong padaya. Pag sinabing huwag kayong padaya, ibig sabihin, meron kasi nagdadaya eh. Kaya sinabi ni Apostol Pablo, huwag kang padaya. Kasi alam ni Apostol Pablo, meron taong nagdadaya. Kaya sabi niya, huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Oh, alam ni Apostol Pablo yun eh. Alam niya kasi, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Hindi pa tama yun? Ang masamang kasama, sinisiraan ang iyong magandang ugali. Gusto niya ang pag-ugali niya masama, yun din ang iyong gagawin. Ayaw niya sumunod sa tama. Oh. Kaya sa Biblia, kung ang pinag-uusapan sa salita ng Diyos sa Biblia, sa iglesia, yung masamang taong kaanib sa iglesia, kung pwede, yung nag-aabuso, hindi nagbabago sa kanyang sarili. Ang totoong iglesia, meron silang tiwalagan sa iglesia. Kasi nga sumisira eh. Kung hindi nila alisin ang sumisirang ito, maninira ito, kapatid. Kaya sa iglesia, nagtitiwalag sila. Kaya lang, ang espiritista, wala pong batas na gano'n na pinapairal na tumitiwalag ang kapatirang espiritista. Pero kung pag-uusapan ng salita ng Diyos sa Biblia, meron tiwalag. 5:13 ng unang Korinto. Isang sa 12. 5:12 hanggang 13. Sapagkat ano sa akin ang humatol sa nangasal labas? Hindi baga kayo'y nagsisihatol sa nangasal loob? 13. Datapwat, sa nangasal labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao. Pinapaalis niya pinapatiwalag niya Pinapatiwalag niya masamang tao Atol ng Diyos yan Utos ng Diyos yan Ngayon, sinasabi mo totoo. Kahit nakautusan ng Diyos, pero yung marami ayaw lang sumunod. Ayaw na lang sumunod yung mga marami Diba? Nakikita po natin yan Binabasa ang kautusan ng Diyos, binabasa ang Biblia, pero ayaw nilang sumunod ang marami. Gusto nila ang masunod ang kanilang sariling haka na nananggagaling sa kanilang sarili. Ano po ang ating paksa? Ngayon, tapos na po yung tungkol sa moralidad. Yung sinabi ko, tungkol po sa moralidad yan. Pag-uugali ng isang tao. Diba? Lahat nasa Biblia nakasulat Ngayon, sa ating paksa, espiritu ng Sodoma at Gomora. Alam niyo po itong Sodoma at Gomora. Itong Sodoma at Gomora, kaya merong dalawang lungsod ito. Yung Sodoma at saka Gomora, dalawang lungsod yan. Mayaman na lungsod yan. Katunayan si Lot, diyan siya nakatira. Sa Sodoma at Gomora. Kung babasahin natin ang talata 19, unang 13, katunayan hanggang 29 yan Yung kasaysayan ng Genesis yung istorya sa Sodoma at Gomora Kasi po, ang Sodoma at Gomora, isa pong pinakamasamang lungsod dyan. Masamang lungsod. Ang mga taong naninirahan doon, mabigat ang kanilang ginagawang kasamaan. Alam niyo po ano yung pinaka-main na kasamaan na ginagawa ng mga tao doon? Pangangalo niya. Pakikiapid. Parang mga hayop na yung aso, nakita yung dumalagang aso, kahit saan lugar, sasakay siya. Ganun po ang kasalanan ng Sodoma at Gomora ang mga tao doon. Anong ginawa po ng Diyos? Kaya, nagipag-usap si Abraham sa Diyos Sabi ni Abraham, Panginoon, kung may makita kaming 50 katawong banal, lilipulin mo pa ang Sodoma at Gomora? Anong sagot ng Diyos? kung may masumpungan akong 50 katawo na banal, sa lugar na yan,
hindi ko nalilipulin. Sabi ng Diyos may kondisyon Ha? Kung babawasan ng isa, sabi ni Abraham, gawin natin 45. Kung masumpungan ko, sabi ng Diyos, na merong 45 banal, hindi ko na rin lilipulin. Kung 40, hindi ko na rin lilipulin. Sabi ni Diyos. Kung 30, sabi ni Abraham, hindi ko rin lilipulin. Kung 20, hindi ko rin lilipulin. Kung 10 na lang, nag-iwalay si Abraham at ang Diyos. Basahin nga natin sa Genesis 18:26. At sinabi ng Panginoon, kung makasumpong ako sa Sodoma ng 50 banal sa loob ng bayan, patatawarin ko ang buong dakong iyon alang-alang sa kanila. 27. Tandaan po niyan. Tandaan niyo pinakasulat, ha? At sinabi ng Panginoon, at sumagot si Abraham, at nagsabi, narito, ngayon nangahas akong magsalita sa Panginoon, akong alabok at abulamang. 28. Kung sakaling magkukulang ng 5 sa 50 banal, lilipulin mo ba? Dahil sa 5 kulang ang buong bayan. At sinabi niya, hindi ko lilipulin kung makasumpong ako roon ng 40. 29, 5. At siya'y muling nagsalita pa sa kanya at nagsabi, marahil ay may masusumpungan 40. At sinabi niya, hindi ko gagawin alang-alang sa 40. Di ba? Tuloy. At sinabi niya, wag magalit ang Panginoon at ako'y magsasalita kung sakaling may masusumpungan doong 30. At sinabi niya, hindi ko gagawin kung makakasumpong ako roon ng 30. Hanggang sa pababa ng babayan, tuloy. At kanyang sinabi, narito ngayon, ako'y nangahas na magsalita sa Panginoon kung sakaling may masusumpungan doong 20. At sinabi niya, hindi ko lilipulin alang-alang sa 20. Pababa pa yan, tuloy. At sinabi niya, wag magalit ang Panginoon at magsasalita na lamang ako minsan, kung sakaling magsalita na lang, minsan na lang yan, last na lang yan. Kung sakaling may masusumpungan doong 10, at sinabi niya, hindi ko lilipulin alang-alang sa 10. Kung may makita sila 10, hindi niya lilipulin Tuloy. At ang Panginoon ay nagpatuloy. Pagkatapos na magipag-usap kay Abraham, at si Abraham ay nagbalik sa kanyang dako. Wala silang makita Pagmula 50 hanggang sa 10 na lang na banal. Ang nandun lang, si Lot, ang kanyang asawa at kanyang mga dalawang anak at ang kanyang manugang. Bago wasakin ng Diyos ang Sodom at Gomora, dahil matuwid si Lot at ang kanyang pamilya, inalis muna nila doon sa Sodom at Gomora. Katunayan, may sinugo ang Diyos ng 2 anghel kay Lot sa kanyang bahay nag-anyong tao na pinatuloy ni Ob sa kanyang bahay na ilang araw. Yung mga tao sa Sodom at Gomora, nakita nila gusto nilang saktan. Kaya lang, tinago ni Lot sa kanyang bahay. Bandang muli yung anghel na yon, sabi niya kay Lot, umalis na kayo dyan. Dahil susunugin ng Diyos ang Sodom at Gomora. Alam ng Diyos kung matuwid ka o hindi Pag matuwid kang tao, lilingapin ka ng Diyos liligtas ka ng Diyos Pag masama ka, pababayaan ka doon para masulog ka Kaya nagpatuloy siya at nagbalik sa dako si Abraham dahil walang nasumpungan sa kanyang mga sinabi sa Panginoon, magmula 50 hanggang sa 10 na lang, walang nakita Patutuloy ang pagsira sa Sodom at Gomora. Ngayon, nawasak pa yan. Kasi napakasama ng mga tao sa Sodoma. Ang ginagawa nila, puro kasamaan Babasa tayo sa Genesis 13:13. 13:13 ng Genesis. Ang mga tao nga sa Sodoma ay masasama at mga makasalanan sa harap ng Panginoon. Kaya, hindi magsisinungaling ang kasulatan, ang Biblia. Ang mga tao nga sa Sodoma ay masasama. Pag sinabing masasama, lahat sila ay masasama.
walang babuti, walang banal. Sa kanyang harapan, mga makasalanan sa harap ng Panginoon eh. Ngayon, kung nakita ng Diyos, puro makasalanan mga tao doon, anong ginawa ng Diyos? Bawa sa akin niya ang Sodom at Gomora. Pinasok pa niya, 19:29 ng Genesis. At nangyari na nanggunawin ng Diyos ang mga bayan ng kapatagan, na naalaalan ng Diyos si Abraham, at pinalabas si Lot mula sa gitna ng pinaggunawan, nang gunawin ang mga bayan na kinatitirahan ni Lot. Oh. Sinunaw niya, sinira niya eh. Sinunog niya. Literal lang ginawa ng Diyos yun. Ang Sodom at Gomora, walang natira. Masasamang tao sila eh. Ngayon, nung unang panahon nangyari yan sa Genesis, sa ating panahon, 2,000 taon na nakakaraan bago nangyari sa Sodom at Gomora. Sa ating panahon, 2,000 na nakakaraan. Sa ating panahon, mayroon pang Sodom at Gomora na pwedeng mangyari. Mayroon pang Sodom at Gomora na pwedeng mangyari sa ating panahon. Kapatid, kung meron pang pwedeng mangyari, ba nakakatakot. Pero kung matuwid kang tao, hindi ka man dapat matakot eh. Kapatid eh. Di ba? Ngayon, ang Sodom at Gomora sa ating mga Kristiyano ngayon sa ating panahon, ito ay isang halimbawa. Isang halimbawa na lang sa ating panahon. Ang taong gumagawang masama ay gaya ng nasa Sodom at Gomora. Pag gumagawa ka ng masama, para ka na rin nasa Sodom at Gomora. Kapatid, di ba? Babasa tayo. Tulad ng aking sinabi, kailan nasa Biblia ang aking sasabihin sa inyo. 3:9 ng Isayas. 3:9 ng Isayas. Ang kanilang pagtatangi ng mga tao ay sumasaksi laban sa kanila. At kanilang ipinahahayag ang kanilang mga kasalanan na gaya ng Sodoma, hindi nila ikinukubli sa aba ng kanilang kaluluwa sapagkat sila'y nagsiganti ng kasamaan sa kanilang sarili. Patuloy sa paggawa ng kasalanan eh. Nung gumagawa sila ng kasalanan, sabi ng Biblia, gaya ng Sodoma, hindi nila kinukubli sa aba ng kanilang kaluluwa sapagkat sila'y nagsiganti ng kasamaan sa kanilang sarili. Ganun po ang mga masasamang tao eh. Ang masasamang tao, pag ginawa mo ng masama yan, ang gaganti yan, masama pa rin ang gaganti niya, hindi mabuti. Pag sinaktan mo ang masamang tao, lalong magagalit yan. Kulang na lang kung hindi ka papatayin. Pero ang Kristiyano, pinagsabihan mo ng masakit, saktan mo yan, hindi ka mumurahin. Magtitiis yan. Bakit? Kasi nasa kanyang Diyos eh. Sa Sodom at Gomora, napakasama ng mga tao doon. Ang espiritong nandun ay masama. Kaya sabi niya, espiritu ng Sodom at Gomora eh. Espiritu ng masasama yun na nasa Sodom at Gomora eh. Diba? Oh, napakasaklap po yan, masama. No? Pero masama kang tao, tapos magiganti ka sa masama, kapwa mo masama. Pero kung Kristiyano ka, hindi yun po ang utos ng Diyos eh. Kahit ang banal na espiritu, hindi po yun ang utos niya eh. Diba? Babasa po tayo. Ito ang nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Pakinggan po ninyo. Na huwag ninyong gantihin ng masama ang masama, o ng alipusta ang pagkaalipusta, kundi ng pagpapala, sapagkat dahil dito kayo'y tinawag upang kayo'y mangagmana ng pagpapala. O, yun po ang Kristiyano eh. Hindi gumaganti ng masama sa masama. Hindi gumaganti ng alipusta sa pagkaalipusta. Kundi pagpapala. Ginagawang ka ng masama. Panginoon, patawarin niyo po sila. Panginoon, pagpalain po ninyo sila. Ganyan ang Kristiyano. Hindi ka gaganti ng masama. Diba? Ngayon, kung tayo po ay nasa Diyos,
tinanggap natin ang kanyang salita, dapat wala na tayo sa kasamaan. Wala na tayo sa mga bagay na masasama na dapat gawin. Kasi kahit na mabuti kang tao, katulad ng aking pinabasa sa Mateo 26:41, kung wala kang pagpipigil sa iyong sarili, pwede kang matukso, pwede kang magkasala, kapatid. Pasama ng pasama yung mga tao eh. Ano yan? Ang kasamaan na ginagawa ng mga tao, kapatid. Kaya, dapat magtiis po tayo. Huwag tayong gagawa ng masama. Pag gumagawa ka ng masama, ayaw mong tigilan ng iyong sarili, aba, may ibig sabihin yun. Kinakalaban mo. Meron kang kinakalaban. Alam niyo po, ang gumagawa ng masama, kung sino ang kanyang kalaban, ang kinakalaban niya ang mismong Diyos eh. Hindi mo kinakalaban ang diablo dahil gusto mong gawin ang gusto ng diablo eh. Dahil ang masama, gawa ng diablo yan eh. Hindi gawa ng Diyos yan eh. Kung gumagawa ka ng masama, ang kinakalaban mo ang Diyos. Kapatid. Ang kaaway mo ang Diyos. Sapagkat ang Diyos, ang kanyang kaaway, ang masama, hindi ang liwanag. Babasa tayo. Santiago 4:4. Kayong mga mangangalo niya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Tingnan mo yan, kaaway ka pala ng Diyos, kapatid. Ha? Pag mangalo niya ka, makiapit ka, kaaway mo ang Diyos eh. Ako, kapatid, nagsimba pa naman tayo. Umuri sa Diyos. Paglabas natin, naalala natin si Second Maria, si Third Maria, si Fourth Maria. Ganun po ang gawa ng laman. Na walang pagpipigil sa kanya sarili. Alam niyo po kung bakit? Kasi kung dyan tayo manatili sa gawa ng laman, hindi natin pinapatayan, aba, hindi tayo magmamana sa kaharian ng langit, kaya na linggo-linggo nandiyan ka nagsisimba. Kung balik-balikan mong ginagawa ang masama. Walang kabuluhan yun. Kung balik-balikan mo yung masama. Alam niyo po, sinong katulad mo? Yung para ka ng aso. Ipapanagsuka yung aso. Pagkatapos niya sinuka, babalikan niya ang kanyang sarili suka. Kakainin niya muli. Ganon ang mangyayari sa isang taong masama. Babasa nga tayo sa 2:22 ng ikalawang Pedro ba yun? Kung hindi ako magkamali. 2:22 ng ikalawang Pedro. Tingnan po natin. Tama. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay. Nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka. At sa paglulubalop sa pusali, ang babaeng baboy na nauugasan. O, tingnan mo yan ha. Nangyari sa kanila ang kawikaang tunay. Ito palang pag nagsuka ang aso, tapos kakainin niya muli ang kanyang suka, kawikaang palang tunay yan. Totoo pala yan, nakikita naman natin sa aso eh, na kinakain niya muli eh. Pero itong asong ito, hindi literal na aso. Tinutulad lang ang isang taong masama na paulit-ulit na gumagawa ng masama sa isang asong nagsuka na binabalikan ang kanyang suka. At ang baboy, paliguan mo. Pagkatapos ng pinaliguan yan, nakikita naman natin, maiga sa uli. Ganun-ganun ganyan. Matutubihan na naman yan. Ibig ko sabihin, ang tao, tinanggap na niya ang ating Panginoon. Nagpupuri sa Diyos, malinis na, pagkatapos, bumabalik sa madumi. Wala po akong gustong patamaan. Sinasabi ko lang ang nakasulat sa Biblia, kapatid, no? Huwag po kayong magalit sa akin. Ang sinasabi ko sa nakasulat sa Biblia, wala akong gustong patamaan po. Kung meron man, sana matuto po tayo. Ngayon, anong ibig sabihin na nangyari sa kanila? Ang ayon sa kawikaang tunay, nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka at sa paglulubalop sa pusali, ang babaeng baboy na nauugasan. Nauugasan ka na eh. Ngayon, pag binabalikan mo pa mali, binabalikan mo yung kasalanan, ano pang tawag sa'yo? Kasi pag binabalikan mo ang gawang kasalanan, may tawag ang Diyos sa iyo eh, kapatid.
Alam niyo po kung anong tawag? Babasa tayo sa Biblia. Biblia ang sasagot dyan eh. 26:11 ng Kawikaan. Hindi po ako sasagot dyan eh. 26:11 ng Kawikaan. Kung paano ang aso na bumabalik sa kanyang suka, gayon ang mangmang na umuulit ng kanyang kamangmangan. Aba, ang tawag pala ng Diyos, pag binabalikan mo ang masamang gawa, ikaw pala ay isang mangmang na hindi natututo sa aral ng Diyos, kapatid. Di ba? Binabalik-balikan mo eh. Ngayon, kapatid, meron pang kapatawaran yan. Kung sakali, ayaw mong umalis dyan, balik-balik ka sa kasamaan na yan. Meron pa kapatawaran yan. Kapatid, kung Diyos ang may sabi, bakit hindi natin paniwalaan? Kung ako may sabi, huwag niyo kong paniwalaan. Pero kung Diyos ang may sabi, dapat natin paniwalaan. Kung nakasulat sa Biblia, dapat din natin paniwalaan. Kung wala sa Biblia, huwag natin paniwalaan. Di ba? Babasa tayo, Hebreos 10:26. Kung nasa Biblia, dapat po natin paniwalaan. Kung wala, huwag natin paniwalaan. Kahit nasa akin, huwag kayong maniwala. Ang sabi sa Biblia, sa 10:26 ng Hebreos, Hebreos 10:26. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng hahing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Baka kapatid, alam mo ang kautusan ng Diyos na huwag kang gagawa ng masama. Pagkatapos gagawa ka ng masama, sinasadya mo na yun. Sabi ng Diyos, huwag kang mangalunya, huwag kang magnakaw, tapos mangalunya ka. Narinig mo, huwag kang mangalunya, paglabas mo, mangalunya ka. Aba, kasalanan sa Diyos yun, sinasadya mo yun. Nagnakaw ka, sinabi mo ang aral, huwag kang magnakaw, nagnakaw ka. Ba, sinasadya mo yung kapatid. Kung hindi mo sana alam ang kautusan, hindi mabibilang na sinasadya yun. Pero alam mo, sinasadya mo ng kapatid. Ngayon, nakalasap ka ng salita ng Diyos, kapatid. Alam mo na ang kaliwanagan. Sa Hebreos pa rin 6:4. Hebreos 6:4. Yan. Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakarasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo. 5. At nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating. 6. At saka nahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yan na. Hindi sila maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapakong muli siya sa hayag na kahihiyan. Hindi pa kahihiyan sa Diyos yun, kapatid. Kung balik-balikan mo ang ginagawang masama, lubos na po ang ating pagbabago sa ating sarili. Kaya, ang Sodoma at Gomora, yun po ay ganap na kaparusahan yan. Ganap na kaparusahan yan. Yung nangyari sa Sodoma at Gomora sa ating Ito po, last na lang po ito. Sa Udas 7. Yung Udas kasi walang kapitulo yan Versikulo na agad sa 7. Udas, versikulo 7. Walang kapitulo yan, di ba? Gayon din, ang Sodoma at Gomora at ang mga bayang nasa palibot ng mga ito na dahil sa pagpapakabuyo, sa pakikiapid at sa pagsunod sa ibang laman ay inilagay na pinakahalimbawa na sila'y nagbabata ng parusang apoy na walang hanggan. Kapatid, matakot po tayo sa Diyos. Ito lang aking sinabi, ito na po ang pinakalas. Magandang umaga po sa inyo lahat. Marami pong salamat sa ating naging speaker sa umagang ito. At ibinigay po ang
paliwanag na ayon po sa mga sulat, no, sa Santong Ebanghelyo, na siya pong pinaliwanag ang ating tema. At ganun din po, meron po tayong bisita na nanggaling po sa Mulaning Eden, na si kapatid na Wilson Samson. Bibigyan po natin siya ng oras. Ngararing alagad, may ngutang laking Ginong Yesu Kristo kanito, nung makanyan nga na Ginoo, ninuring miligtas. Uling sinabi na, ninuman ing mimimwa, ing kayang kapatad, iti makamatay, at ninuman na ng magnasa o misip ating pamangimbugan kayong meto nga babae, di mikasalayang pamigpaliwas. Kitang di kanita ing Ginoo nung ninuing miligtas. Kibat na nung king tao mapalyari, king Diyos ing sabla mapalyari. Maya pa abak po kaya kayo king oras sa inyo. Pasalamat ko king Diyos na lipat na ning at yung krisis king yato ngay ni ariyaring miyabe-abe tam. Dati kanita, nung magkasakit siya yung tao, nung daranap ya, di mong makalunus deng pakakalulu. Pero ngayon mapagmaragol, mapera ka. Uling may asali, ing daratang sakit, dinog paking yato ngay ni, makwaltang pong kaluluking panawnay ni mimiralitang pamighagan ka. Karing kayang talasalpan tayo, dapat ta kayang mitakutan, yung daratang parusa ngayon, pablasang nunging matuwang panahon, kanitang panahon ng Nue, inipesayangan ng Diyos, ingyato, linupulnong anding mabibye, yung panahon kaya ngayon ni pwedeng malyari. Uling sasabihan na ning Ecclesiastes, ing milyari, ing malilyari, milyari na, at ing malyari, milyari na naman. Puring sabihan kapatad, alang bayo. Nya mo bayo kaya katamu, uling milabas ning yatong panahon na ito. Alata pang kamalayan. Ing pinatubo, atuklasan ding volkanyo, after 600 years, so walang makapagpatutong tao king panahon na ita na yung pinatubo, volkanya, nun may kwaya king history. Ngayon dapat tamo pong tumakot, itang talasal pantaya, makasulat, makiramdam tamo king 15:26 na ning Exodus. Nga na po ning 15:26 na ning Exodo. At sinabi ko, kung iyong didigin ng buong sikap ang aking tinig, ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at yung gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didigin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karandaman sa inyo na gaya ng nilagay ko sa mga Heptyo, sapagkat ako ang Panginoon na magpapagaling sa inyo. Dapat tamo pong mitakutan? Halita mo. Bakit? O tanggagawan tamo ing burinan ng apong Ginoo,
tutuntunan tamo yung kaburyana, nung dasa nakatama ng coronavirus sa sasabyandang yan, yung Diyos ka numenga kuya, ulwa nakatamo. E tama palad. Mapalad tamo, pablasang balo tamo, nung dasa nakataning sakit tayan, uling etaya akakit. King Diyos tamo po manalig. Uling ing kabyas naning tao mapupupus king panahon ngeni, ang gaking panahon ngeni alalang at tuklasan panul. Pero 53 na ako po ngeni, dindam king ama ng espiritu ngayon, yung bayo ko mag-aral king espiritismo, yung edad ko siguro kanita 15. Meging kayanakan ko kanita karin king Balen Santa Lucia, inakta na ning espiritu yan dindam kaya po at balam ngeni pa matutupad. Sinabi na ning banal na espiritu kanita, datang yung panahon na, no? De nga ng paglulanan, de kay mga biyasa nga na, alalang pagdatukan ng ding masakit. Uling din mang mga biyasa nga rin, mga pupus labelwan. Alalang atuklasan, paluuling ating datang nga sakit. No, karinta mo po ngeni, mariaring talan. E dikin Diyos, uling, in kalaban tamo, etaya kagit. So, manalig tamo po king Diyos ngayon eh. Ngayon eh, ya ako sasabihan ko king kakong sarili, uling metong kong mag-tricycle driver, mo naman naiwasan, narenga sasakyan mo, atin lang coronavirus. Isasabihan ko king kakong sarili, Ginoo, nung midagpanan na ako, at yung kamete ko, yung coronavirus ay ni, pasalamat ko ako. Dapat tamo, tamo, dapat mitakutan, king, daratang ngayon, nun magkasipag tamong gawa, king kaya katang katungkulan, betan na lo, rin kaya katang pamilya. Ating kung basang kini king dapat, kini kiyang 28, 21, naning dapat, tungkol niya kang Apostol Pablo, anyang Apostol Pablo, may ulaya. Kaya, ing metong nga maragula kasakitan. 28, mag-umisaya pong 10 hanggang 13. 21, 10 hanggang 13 naning dapat. Kali, 21, 10. Ini po, Apostol Pablo kasi kanita into two spiritistane. Uli nga kakasabi no ring espiritu. At gagamit la namang kalupa na ing gagawon tamo ngayon. Nga naning makasulat. At sa pagtira namin doon, ilang araw ay dumating na galing sa Judea ang isang propeta na nangangalang Agapo. Yes, 11. At sa paglapit sa amin, at pagkakuha ng pamingkis ni Pablo at ginapos niya ang kanyang sariling mga paa at kamay, at siya sinabi, ganito ang sabi ng Espiritu Santo. Ganito gagapusin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang lalaking may hari ng pamingkis na ito at siyang kanilang ibibigay sa mga kamay ng Enteles. 12. At nang marinig namin ang mga bagay na ito, kami at gayon din ang nangangaroon doon ay nagsipanghik sa kanya na huwag nang umahon sa Jerusalem. Di kaya ng Pablo. 13. Nang magkagayoy sumagot si Pablo, anong ginagawa ninyo at nagsisitangis kayo at dinudurog ang aking puso? Sapagkat ako'y nakahanda ng hindi lamang gapusin, kundi mamatay rin naman sa Jerusalem ng dahil sa pangalang Jesus. Di ba? Mismo, sinabi ng metong ay espiritu kang Pablo, king, ing pamingkisay niya, makanyang magkapos, ing tao ngayon niya na, peki sabihan dereng kaya na king, ako kuldas. Pero nang peki bat ng Pablo, silo nga na. O yako kaya ko, nanyo ko. O ita mo kaya. Nang misan sabihan dereng banal espiritu, tatanging masakit makanyan, manalangin tamo, tamo po balo, nung mga nanutang manalangin. Tingko pang darandaman manalangin in totoo. Nang manalangin niya, Diyos ko nga na, pagpamuna mo po kayang alawang lugal. Nukar na pagpanin Diyos na kayang alawang lugal, talin tao ka rin. E po, nang misan ni tamo, manalangin tamo, nang misan
tamo po haintindihan. Kaya kusong manalangin ko, Gino, antinaning imi, nung mirasman po kaya kami, gawan mo pong mayan, antinaning ika po yung makilalang kaya kami, ika po yung manulo kaya kami. Kaya po makanyang kumanalangin. Ako papanalangin na pagpanig kaya ngalong lugar. Saling talang tawaran, mo yung bagyo, niya po simpleng ay. Sinabi ng Espiritu, datang maras sa bagyo. Itamo naman kanita manalangin tamo, itabi tayong bagyo. Kung yan naman po bagyo makanaling uran, makananula po tayo, tatanam, akyang maranglen, tang saluduran. Noon ay nga doon tamo, King Diyos, po tang manalangin tamo, nanong ipagpanangan, gawa na pong mayan, etasanang akargata mo. Napakabait. Mo yung coronavirus yan, tayo po ay iwasan yan. Tamo sasabihan, talasalpan tayo tamo. Maniwala tamo, King Diyos, uling karaki at aking yato ngayon ni. Ngayon na pa, gawan tanay yung kaya katang katungkulan, pumilit tamong daptan, anti mo yung utos na yung banal espiritu, mapanalangin tamo, hindi mapanalangin ka. Yan, mapanalangin ka, di natang kaya kayong makanya na bagay, may sisisyan ng Diyos. Ulin siguro kailangan datang kaya ka. Sana lanang mamamatay tao. Sana din alagad, nomi nga mati, begi lang tapat king Diyos, uling itamu, temporary tamu po king yato ngayon. Ing importante, kabang at tamo king yato ini, agawa tamo yung burina ning apong gin. Tapos ang lakwan tani ing yato ngayon at baraptan kitang piukaman, magitang karapat dapat kitang harapan. Nung no ka rin, talaga, miyabetam ka rin ang talaga ng tuknangan na sinabi na umiyako ka rin at sadya keng metong akarin na buri ko. Nung no ka rin, ako man, nung no ka rin, ikayo man, kaya bera kayo. Nakita mo po, kapatid, mapalad tamo, itang espiritista, nyapin nanding magsalitain kaya katang kapatid, katang primer ng minasang Biblia, nawari agawan ng Diyos na yung tao ibahayo niya kaisipan. Nung magsibalik lalob, kaya ning yato ngayon. Kung yung itamo, tintamo ang kasing kalayan. Tutuman. Bisan, may kasabing kasibing bali, papakanyan. Isa kapatid mi. Bisan nasawa mi. Yak na, bisan marinar ka ako yan. Bisan nasawa mi, may pakasabi. Kasi ako may kaintindi. Pero pareho kong espiritista kanyan. Nasabihan ng espiritu, may kakalugod. O siyempre at tintang pong kanya-kanyang panugali. Po, tintang kanya-kanyang panugali. Kaya ni King 1, King Sidisayas, nyaya kung mapalad tamo, siguro, na naibibilang kaya katang kasalanan ng Diyos. Nang bisan magkamali tamo, tamo kasi ala ko yung magkamali, uling alang banalaning makasulat. King yato ngayon ni ay may kakasala. King King Sidisayas na po ning saunan nga nung sinabi, ako pinili. O bilhin nyo, tayo kan pinili ng Diyos. Dapat ako yung memili kaya kayo. O paling Diyos yung memili kaya katamo. At titok na kayo, bang ping umya kayo at magdala kong bunga. At bang manatiling bunga yo at banging hanggang adwan nyo king igpa, king lagyo ko, ako ibiyak ko kayo. Walang takot na ako niya pa. Adwan tamo, kanuing burita mo king Diyos. Pero yung coronavirus yan, po adwan milako. Yung adwan nyo, sana nugdug pa kaya katamo. Mayan na mo. Sana rugo mababayat. Sana mabayat. Kamuing adwan tamo. At masa tamo king Diyos, yaing lumingap kaya katamo. King 9, 14 kinsina ning tao Roma. Nyapin, sinabi kaya nandin ing amano ngayon malulungkot ko man, yako man, yako harapat dapat na ako king harapanin nga pong Dino. Yasa kong magsalita, magaling kong magsalita, hindi kaya karampatan na king nga pong Dino. Tamo kasi ako king sing kagaling kening magsalita. Yung kaya po, 9 ning tao Roma, 9, 14 hanggang 15, kung 16. Tamo kasi, yung kaligtasan kasi, tamo akwaking singka galing magsalita. Singkasipag,
Yapin din dami yung kapatid tamo. Takwa ita. Tamo ako, tapag marguling parati take sentro. Pangaretan dapat tamo, makakawani laking burina ning apong Ginoo. Era ko kakilala. Puitin piya ka masigit. Sinabi ra. Era ka ko kakilala, mapanyapat maro. Sinutol la kanita. Ginoo nga na, kewar di na pat. Mayupahing dapat king lagyong. Pepalwal king maya pa dapat. Pepakahip kesal. Era ko kakilala nga. Wita po yung piya ka masigit. Baluta mo, gagawan tamo yung burina ning apong Ginoo. Potang kay, at potang lakwan tayong nga itong isabyanan ng Diyos, iti po yung piya ka masakit. Yapin ka doang kamatayan, ang mariyarang datang king tao yan. Ini po yung kaya katang pag-asa. Ya ko kanita, mawala na ako ganang magsalita keng anti kanini, uling isipan kong eko karapat dapat. Po, eko karapat dapat magsalita, uling metong ko namang palpikasala. Palpikasawang tao. Sabi ko, kagaling kong magsalita, minsan naman, palpikasala ko mo rin. Mo ka rin yung kaligtasan, no ka rin kumiligtas. Uli po yung pengako na po ning apong Ginoo. Tamo talaga aywasan ning mikasala. Nga na ning uno, ay 9:14 na ning, hanggang 15 na ning tauram. Nanuping sabyan tamo. At tinwaring kailang katuloy ng king Diyos. Naipahintulot ning Diyos. 15. Uling yan sasabihan na kang Moises, kaluluko nung kanino ko makipakalulong, at mikalunos ko nung kanino ko makilunos. Disayas. Inyapin niya dikil king makibirui, ni dikil king pupaliman, nung king Diyos ang makikapakaluluan. Anya, pakikuanan tamo po, ing kapakaluluan na ning Diyos. Ing Sodoma ang ponggamorok. Nung king panahonay ni manintun niya yung Diyos, diyan sigurong 20, di mong makalugyan sentro ngayon ni nung 20 kailangan na ng Diyos, makanikuan eh. So aking matulid na sabi, alang duda po, magsakit siya pong magunong yato, mabagas at aking apong Ginoo. Dakal pong salamat at maya-payabak ya po. Dakal pong salamat kang Brother Wilson. Kaya katampong kapatid, hanggang pilan mo pong minuto, nganak na. Maya pa bak po, in Diyos po, iya po masakit kasabi, dapat kailangan po ikatamo mo rin. Tamo po masakit kasabi. Ulinging makasulat, kaya ni pong 23 na ning Eremias. Nga no? Metong kuwaring Diyos king malapit, nga ng Ginoo, at metong a Diyos, metong a Diyos king marayo, patuloy, 24, malyari kayang ing nino man asa likot na ing kayang sarili karing lihim akakarinan, bangketa eke malyaring akit, nga na ing Ginoo, eke wari kakatmuan ing banwa at ing labwad, nga na ning Ginoo. Po, ing Ginoo po, iya po masakit kasabi, iya po marayo kaya katamo, hindi taktamo mo pong amano ang tindyana na katamo. Dapat kailangan po, ikatamo mo rin. Tamo po malyaring masakit kasabi, uli nga na ning makasulat kaya ni pong Mateo 7:7. Nga na. Manyawad kayo at mirinan kayo, maninton kayo at manakit kayo, tigtig kayo at may buklatanan kayo. Kanyaman po pala, nung pong manyawad tamo, mirinan tamo nga naning makasulat, nung maninton tamo, manakit kayo at nung tigtig kayo, may buklatanan tamo. Dapat, po ganaganang manyawad, miririnan, balang titigtig, may bubuklatanan. Balang maninton, manakit. Bakit po kaya, ela po manakit, ela po miririnan, at ela po may bubuklatanan?
Keta yung 7:21 na ning Mateo, nga no? Imbalang meto nga sasabi ka na ako ginugino, lungobya king kayarian banwa. Po pala balang sasabi, ginugino, pakiramdamin ng Diyos. Nino po yung pakiramdamanan ng Diyos? Nung itang darapat king kaburyan ng ipako at yubanwa. Ne po, nung ikatamo po daraptan tala ring kaburyanan ng Gino, iya po masakit kasabi nga pong Gino. At nung naman ng kaburyanan ng nga pong Gino, tayo po daraptan, kanita po mamagkasakit tamo pong manyawad. Kalupa na po ning kakatam tema, ne? Abraham at Ingino. Nano po yung sinabi ng Abraham? Balik tayo po ketang 18, binasa na ning kakatamang kapatid. Keta pong 18:26 na ning Enesis. Nung sakaling magkulang lang 50 banal, gunawan mo kaya ing mabilog a syudad, dikil karing 5 kulang? At sinabi na, eko gunawan nung manakit kong 45. Ditak mo pong kasaysayan. Ne? Abraham po metong ya pong matulid na tao, tatakot siya king Gino. At imbalo na ilot, no karin niya po ilot, at suya po Sodoma. At suya po yung paunakanakin sa Sodoma. Makisabi ya po yung Abraham king Gino. Ano po yung pamisabi na? Nung manakit kang 50 nga na, gunawan mo yung Sodoma. Sabi ng Gino, nung makanakit kong 50, nane po gunawan. Abraham po may kipagtawaran niya king Diyos. At yung Diyos po, po masakit kasabi. Mas masakit siya po kasabi itang atsuking palengke. Nung galunggong at itindanas, 120 ya, siguro, abiyene mo kaya ka 115. Ne po, agyong ibiyang Apolo. Ne po, pero yung Diyos, may gumpisala po kin 50. Kay ba tinawad niya pong 40 Abraham? Tinawad niya pong 30. Tinawad niya pong 20. Hanggang kaya tinawad niya pong Apolo nemo. Yung Diyos po masakit siyang kasabi. Alya po, pagbigyan niya po yung Abraham. Numanakit lang pong Apolong banal. Ne po gunawan in Sodoma at Gomora. Pero yung masakit po, lapin po may nakit. Makantaya po, may gunaw in Sodoma. Yapin po king kapinandita na ini. Sabi napin pong tatang ko, may gita na po king Apolo. Makasigurado tamo na, ne po magunaw yung bansang Pilipinas, ne po. Yapin po kailangan siya sa tamo po yung kakatam sarili na makadapat tamo ketang kaburyanan ng Diyos, bang po tang ikatamo, minyawad tamo king Diyos, makanano man karagulini o kalati, iya pakiramdaman na katamo. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Yan ang kikatamong kapatid. Karening migsalita. Salamatan tala po ang gana kayang banal at ini po. Ayim kikatamong pong pamagaral, masantingya po na po. Nya nga na po ning kasebian, pili na kayo na mapili ko pa. Ingbit siya kanu alayang patugot, amit siya, bangit ang ilo, milakoya. Ala pong keliwan kaya katamo, itamo pong talasal pantaya. Kingaldo ang pong bengi, gasgasan tala po rin kaya katamong talampakan. Katamo pong sabyan tamong makapamintu tamo. Suywan taya ing kaya katamong Gino. At miyas lagan tamo king salang pepakit na kaya katamo, katintang kabiyasnan pang spiritual. Kailangan, sabi napin, ing tao, watang may bayo ya, kailangan maging king kikatamong pamanugali ay bayo tayo po. Katamo po, ulit-ulitan tang ena po buri ning kikatamong Gino. Uling ing tao, gusto pong sinabi tamong mag-aral tamo, kailangan hanggang tunggal ditak mo po, kilub na po ning pilang pulong banwang mag-aral tamo. Ing kilub na po ning pilang pulong dominos, akikatamong magaten. Ingan timong tipunan ng tikanini. Karetang pamagaral adarandaman tamo. Nung makanyan la po kakabaret ang binyerang pamagaral.
hanggang kita mo pong tunggal ditak o ditak mo po na mitatanam laki ning kikatamong puso, palagay ko po mabibiyasa tamo. Dapat ting tao, mayakit siya yung may biyasang pongali, kapamilatana nitang kayang daraptan. Yung tao po tapong mabibiyasa ya, hati na yung pamangawat king kayang sarili, mabanteya po yung tao king asbuk na. Babanteya po yung tao king dapat na. Anya, kapigaganakan ka na akong kaluguran na kapatad. Nino po yung munang bantiyantam, yung sarili ngay ni. Yung sarili tamo po yung munang bantiyantam. Uling sasabihan na, ning Ebanghelyo king San Mateo, eko na mamatula na. Bang eko miyatulan. At ing puling na ning kekong mata, kota mas maragulya pag yung puling na ning kekang kapatad. Nguna pong linisan tamo ing kekatamong sarili. Sabi dapin ning kekatamong kapatad, may kakalugod tamo. Palabungan tayo po yung lugod king kekatamong sarili. E po, uling ya ing mituturo kekatamong. Dapat ing tao ngay ni, ikakasalaya po. Ala pong perpekto kekatam. Mupin, mi katintamong pamanagwanta, mabibiyasa tamong mamreno, kalupa na ning saken. Yung saken po hanggang mabilis siya yung pulaina, potang beri na yung preno. Mamreno ya. Bring sabyan po tapong ing tao, hanggang pong sabyan tamo nung minsan so sobra tam. Potang aisip tamong maline pala yung sasabyan tam, preno tane mang pong bagya. Makanyan niya naman po yung kakatamong katawan na ini. Yung kakatamong sarili. Potapong panetamong gagamitan ing bayo tayo yapsay nga man. Isipan me pamo po. Nung ating manandaman ng pongali. Uling niya ing tuturudang alang patugot kaya katamo ding banal. Pasayang tang panahon. Pasayang tamong oras. King balang pinandit tuturuda, may kakalugod kayo. May kakalugod kayo. Lalo na nga na ikayong may kakapatad. Ha? King ang timong pamagharalay ni. Dapat, kapatad ko, nung etamo mingat nga napin, ingatan tayo yung sarili tamo. Uling, at suya naman kiti, hanggang maya po yung kikatamong gagawan, kaya betaya naman ganyan. Adwaya mo po kasing bagay yung kikatamong pupuntalan. Mayap ang pong mayap. So nano po yung pili ng tamo, uling anak nakatamo, tiro nakatamo po, puro mayap yung tuturuda kaya katamo. Pulutan tamo po itang mayap. Itang mali, sa likot me. May pangalandakan. Sa likot me, isinop me. Kanya po kaluguran na kapatad, anapin, yung sakit na ning kalingkingan nga na, sakit na ning buong katawan. Kanya po kaking kapag-aralan, maging mabayat siya po. Pero, pota pong open na po yung mo naman po. Katang panahon ng nunong Abraham, panahon ng nunong We, atin niya pong pinili, yung kikatamong Gino. Sana po, metong tana, kareta. Karetang mapipiling ating takot kayo. Ano po? Kanya sabi na po, nung manyawad tamo, nung silabane pa o nung palbugne pa ingyato, sabi na pong brother, lalagpas tana kanu, anak, katang adwana. Kanya po, nung minsan, ing panahon po kiti, dumalantangan pong masakit. Dapat po, etamo po ay iwasan yan. Luntot-lunto po ing bagay yan. Dapat, yung pong adwanta mo, nung datang man po yung antiganining pagsubok ka rin kaya katamong biye, dumalan niya mo pong mayan kaya katamo. Po, itapuin ka na akong biye, aminsay kaya kayo, at itapong pinabili na ning banal kaya katamo. Pagawa na po, bayo tamo po matudtod. Meto nga basitong dano mamapali po, kay po asin, pitong butila asin, data pong lemon. Po, ono nga la pong lemon, hanggang kalamansiya mo po, kapit ng kutsaritang anibi po.
isalat tayo po ita at inuman tayo, kareta pong anak, diritak tayo pong bagya, itang bibiyatam. At luya mo pong butil, asin ang pong kapit ng kalamansi, at adwang daling danumpo. Yan po, ila po rin pinabili na po kaya katam. Karagdagan la po rin eh, at masapit tamo pong gawa ng nobena. Kaya po, kaya katamong sentro, iya po tinuk nanging nobena tamo, at lalo ya pa pong mebilis yung nobena tamo, aldoldo ya po yung nobena tamo balang alas 5, data pong makapunta, hanggang kaya mo pong baleta mo, makisabi tamo pong manyawad king kaya katamong gino. Pero po kiti, gagawan miya po, yung kaya katamong nobena, huling masipit niya pong pagawa, ning banalay espiritu, huling ya ing isipan tamong baging sandata tamo, maging metong yang sandata o paralan, kaya katamong talasal pantayan na po. So ila po rin ing kaya katampong pisaw-pisaw ngayon 1,790 la po. Okay. So may
Manalangin tamo po. Pwede tamo pong talakad para lang alantaya po at pasalamatan ni metong a Diyos. Malugod at mahalam kaya kami pa. Salamat po, misan pa aking biyemi. Milabas din kaya kami paraminggong wewe. Iningat mo kami, Ginoo. Inlaot mo kaya king nanumang dewakan. Ang sakit. Nanumang delamduman. Ginun Diyos kung may abuban kaya man Ginun Diyos. Panwalan mi at aligan mi king lagyo mo. Ing mga niyan, maulo kami at mga niyan kaming mipatutuanan king kaya kang lagyo. Nune lalo kang tumibe, galot mamintu ka rin kaya kang kaburian. Ginun Diyos sa iyo po pa imbursyan ng sarili ming kaburian at kabyasnan yung magari, yung kaya kaming agalo, nune kaya kayong kaburian at kabyasnan, magkaring ganap yung kaya kambya. Uling in tao parpikisalay. Uling in tao tinyan laman. Dapat Ginun Diyos, kung ariyan mo kami, king kekeng biye. Sablang kaburian mo, sablang kapamalan mo, yung magari king kaya kaming biye. Ginun Diyos, lungub ka kaya kami, at mga nyanda naman pumpaluban, at papag-aring ganap king kaya kaming biye. Patawad Ginun Diyos kung minsan ing maging masyas kami. May na kami. Ginun Diyos. Sana yung malmong pami patawad. Pakalulog Ginun Diyos king kaya kami biye. Sana mga yun yan tanggapan. Alaki pong balong ablas kaya ka. Nune ing puryanda ka. Sambanda ka. King kaya kang panga Diyos at king panga katutuan. Tukiking kaya ang sablang kaburian. Dapat lipat napin po ning may na kami pa. At yung misa ng tao sabi napin po, lipat ng melinis siya. Dapat uling epalubos yung pamananggap kaya ka. Yung misan magbalik yung pasibayo king karinatan. Ginun Diyos, patay po. Sana ang pambukas Ginun Diyos makanyan milang api. Kaya ang saup at pamag-aring ganap king kaya kaming biye. Ginoy, nabi mo, manyawad kaming nanumambag, lagyo mo itigawan mo. Mupiniing karampatan at kapuri-puri, banal king kaya kang harapan. Ginun Diyos, kaya po, kaya kang samu kaya ka Ginun Diyos. Taong darapat tutukiking kaya kang kaburian. Ginun Diyos, gamitan mo kaya pong instrumento. Pahingal do bukas. Ting kapatan mi pong at yung pakindelumduman Ginun Diyos, apaslagan milaking kaya kang sala. Kapamilitanan kaya kang pamag-ari, kaya kang kabyasnan. Pahingal do bukas Ginun Diyos. Makanyan miyang alaganap ing kaya kang sala. Kimbong yato, kapinalitan ng kaya kang saup, at kapamaalaan king balang metong kaya kami. Tune, alake pong agawa. Kung alaka kaya kami biye. Kaya Ginun Diyos, kaming ganap Ginun Diyos king balang lakat at kalo. Ika po yung muna at talwi kaniti. Pahingal do bukas Ginun Diyos. Yung makanyan kaming mayari. May sadsad ka rin kekeng balang tungkulan. Ikpa, makanyan mo naman ipanalangin miring kapatad ming manandaman at pengari. At yuking dasening kasakitan. Ginun Diyos, dinan mo pong karagdagan. Ipakit siyo po yung misteryo at patutukin biyada. Pahingal do bukas. Ginun Diyos ay sadsad da. Ay pagpatuloy da yung banal dan tungkulan.
Ginoo ang timurin din kapatad ming mirasan king pagsubok. Ginoo kawalan mong matalik. Ginoo Diyos, turuyo pa yung paralan baingal do bukas. Agawarang alang kulang, alang palalo king kaya kang arapan. Ginoo, timurin. Turing kapatad ming mga daywan ang magsakripisyo king alawang bansa. Ginoo nung makanyan lang kapayapan mi balik. Sinabi mo, sana nung noka ka rin, maging ka rin kami naman makanyan ming tanam at tanam ing balang kapag-aralan, ing balang mayap, ing kekembye, baingal do bukas ginin Diyos, mupol kaming alangangga. Itindalangin at samu, kinlagyunik pa, ning anak ng Espiritu Santo, dakal pong salamat.